Simplihan ta lang ya tilapia nga pinaksyo nga may gata nga may istiwitis butangan ta dito katarong no baw kampiyon giyalasa no pwede ginis pamaaw panyaga panyapon kag pwede manipulutan mo tapos ang pakanta pa ng bata mo ni sang tumahambal man si madam nga Namit. What's up mga animal? Ariya lang tingasan. In today's video, no, nangumpra ko gali sa may bata market, no, kag mangumpra kita sa mga isda ta. Ang inkumpra ko di tilapia nga gambot ano to nga isda So, watch and learn na lang So, ang iluto ko diyan ay ang tilapia ta no. Bago na mi sa tilapia lutoon, kami papaksiwan mo. Tutan mo kay istiwitis no. Ikapati ko sa ngambal nila yang masarap ang tilapia pagsaksakan ng taba. All-time favorite ginayabalaya ang tilapia no, sa bilog ng Pilipinas. Hindi lang niya ilunggo yung audience niya. Halos lahat siguro ng mga tao sa Pilipinas hindi ka-star kanamit mo yung isang tilapia yung mapaprito, manda, mapapaksiw, mapasugba. So nga kung subong nga tilapia, so pinaksiw na tilapia with istiwitis no, na hindi tangan talani sa mga namin mga ingredients, kami mga aromatics like ahos, buyas bombay, luya, langgaw, gata nga bagong puga. Tapos siyempre ang tilapia nga saksakan ng taba. Diba? Kapit pa mga namin sa iya nga hiniwa. Since nag-framing, kundi may mga dushat siguro para namin sa nga itong luto. Mula doon ka pagsik na makamutta, doon ka hapos maghiwa, doon ka na istimate sa ating pagluto. Doon ka expert. No? Lain nga meron nakatungga ka, diba? Gaalam ka. So, kung hindi pangluto, nga pagpaksyo, nga tilapia, no, with a twist niya. Usually, magkipaksyo with isang tilapia, so wala tagin na prito. So, ako na yung start ko prituhon ko, para mapaiba naman bala, no? Para saburan mo ang crispiness gamay. Kung hindi po crispy na, kaya tama natin sa baho, diba? Kung ako na yung trip ng niya, no? So, tisingan tayo, kaya giniwa ko nga experiment man bala, no? Hindi ka gusto nga, sa mga traditional na luto, no? So, we have to explore. We have to learn some new fusions, diba? Kita mo, English na ko. Nakatungga na mo. Oy, wait, labay lang ako. Naka 2 minutes and 30 seconds sa taglit diyo ba? Wala ka din comment. Ngayawa kang animal, ang lampingasan. Sabi pa, comment mo, dabi hindi ka lang lugar. Hindi para mabalaan natin. Parang pa-shoutout, sa next mga video ba ako mga isaan dito sa mga kilala ko. Ni comment, ni share, or ni like na lang ganun. Siya maghakala ng mga animal sa ako ng mga video. Wala. Dito ko sa mangkot sila. Nakita ka na sa video mga tilang tuloy na ito kahuluya. Wala sa mga video mo. Kung wala sila kabaluyan mo ba? Kayo mga isaan din, no? Bot na lang ganda. Income, bili ako niya tag $100 for 3 months. At ano pa na, isa matambay ka na mag-chismis na lang. Diba? Kung di ka luto, alam ko din sa nga, kung mga video lang niya. So, at least wati ka pressure yan, no? At least yan nga, kung ginaluto niya, gina-enjoy ko lang yung video ko yan, no? Wala ko din mag-amar nga magmagarano ko sa mga video ko niya. Gina-share ko lang niya ako ng talent niya, no? Iba na ganyan, gina-share nila ng bikat-bikat nila kag ginadughan na. Dula pagkakita. Kung niya makakaon, kami niya isang namit, niya kaga na-inspire ka man lang mga house ba nga katulad ko, no? Diba?